may mga putres na mga taong nagbubunyi at nasisiyahan sa anumang hamon na pinagdadaanan ng isang individual. Etong mga putres na to, nasisiyahan, at pagkatapos nabubuhay ng dugo nila. Daldal, -dal, sulat, lahat. Bentulfo, dinipensahan si Bitoy. Binigwasan si Rendon Labador. Ipinagtanggol ng veteranong broadcast journalist at komentaristang si Ben Tulfo ang kapuso-comedian director at writer na si Michael V. o kilala rin sa tawag na Bitoy. Sa social media personality at negosyanteng si Rendon Labador. Kilala naman ng lahat ang kapatid ni Sen. Rafi Tulfo na talagang walang habas ang pahayag lalo na kapag alam niyang nasa panig siya ng tama. Ako sa totoo lang, Rendon, matagal-tagal na ako sa media bilang isang journalist. Actually, dati akong DJ. Marami na akong nakaaway at nakakabangga na pasaway na katulad mong makitig ang utak. Gusto lang kitang ipansimbag eh, pero si Bitag. Matapang din ilabas mo yung tapang mo boy. Huwag sa video. Humarap ka dito sa Bitag. Talagang malilintikan ka. Lahat na lang ng masikat na influencers at media binabanatan mo. Huwag ganon ani ni Tulfo. Because your brain is small and there sucks. Stop wasting your time and money. Nagaaksaya ka lang ng laway sana yung utak mo gamitin mo sa tamang paraan. Hindi puro yabang lang ang dinadaan mo sa kabobohan mong video. Baka maiputan ka sa mukha mo na may putok sa buho. Sabi pa ng bitag host, dapat maghulos dili si Rendon sa kanyang mga pinagsasabi. Sinasabi ko lang, Maghinay-hinay ka sa banta mo at binibitaw mo against Michael V. Napakatalinong tao yan at maraming humahanga at nagmamahal sa fans niya tapos gaganyanin at babastisin mo lang sa vlog, e ikaw kaya ang ganyanin ko. Anong pakiramdam mo dun ha? Alam mo si Michael V, kaibigan ko yan. Maayos siya nagpapaalam sa akin kung gusto niyang gayahin ang programa ko upang gawin ang paro version sa comedy show sitcom niyang Hashtag Nahalos na halos tatlong dekada nang namamayagpag sa telebisyon at palagi niyang nababanggit ang bitag. Ginawa niyang sumbong-sumbong ay bonggang-bonggang-bongbong. Bong. Alam mo, gusto mo lang kumita sa video parang umaman ka, kaya lang napakahambog mong tao ka eh. Tao ka nga ba talaga, harendon? O sadyang yung utak mo may putok sa buho? Kung pwede nga lang ako mismo ang titira sa'yo ng ganyan eh. Banat pa ni Ben Tulfo. Noong Mayo Dos, nagpost si Ben Tulfo hinggil sa mga pinaggagawa ng ilang pasaway na content creators, lalo na sa nangyaring kidnap prank na muntik nang maging totoo matapos pumalag ang pinaprank na isa pa lang pulis. Sa ngalan ng views at kita, may kumakain ng dumi ng hayop. May nagpapatuklaw sa ahas, may nagpapahabol sa aso at ngayon kidnap prank ganrong. Yung ibang sadyang lumilikha ng kanilang mga obra kuno sa ngalan ng sinasabing content daw. May mga vloggers namang disente, edukado, respectable sa kanilang larangan. Mabuti ang impluensyang na sa publiko. Pero mas dumadami yung mga vloggers na sa sobrang taba ng utak, wala nang pananagutan parang may mga sapak. Samantala wala pang tugon, reaksyon o pahayag si Rendon hinggil sa mga belta sa kanya ni Ben Tulfo.